Good morning mga ka-Inday, this is Inday and welcome back to my channel! Yay! So ayan mga ka-Inday, sa hindi pa nakakilala sa akin, I'm Inday Rona, at sa hindi pa nakasubscribe to my YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the notification bell at para naman po ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko for my YouTube channel. And today's videos mga ka-Inday, pupunta kami ngayon sa dagat. Maliligo kami, kasama ko yung mga pamangkin ko. No, yun. Hi! Pupunta kami mga ka-Inday, maliligo kami ng dagat kasi hindi na kami nakaligo ng dagat. At saka, kung napansin nyo mga ka-Inday, yung boses ko, sinipon po kasi ako. So, ayun mga ka-Inday, sinipon ako, kaya maliligo ako ng dagat para naman makuan daw, maulian ang mga katigwangan kay para maliligo na kang dagat. Kung maliligo ka daw ng dagat para maulian na ka. So ayan mga ka-Inday, pupunta na kami ngayon, kasama ko sila. Sige, hi Tanya, magbangkon nga gwapa nga pangit. Tagal. Ayan mga ka-Inday, naabot kami sa beach, naabot kami sa baybay, nandito na kami ngayon sa dagat. Yehey! So ayan mga ka-Inday, mega shoutout po kang Ate Evelyn Rabia, Novin Art, at saka kang Kuya Eddie, Eileen Bisdak. Mega shoutout po sa inyo, and thank you po sa pag-support sa mga videos ko, sa panonood, sa walang sawang panonood. Thank you so much po mga ka-Inday. At sa mga hindi ko pa na-mention, mega shoutout sa inyo, and maraming salamat. So, ngayon mga ka-Inday, nandito na kami ngayon, maliligo na kami sa dagat. Kasama ko yung ang dalawang dugyot. Ay, kwanta niya. Kaihiun ka. You let it take
So ayun mga kainday, nilat kayong dagat karon diri sa amuan. So very beautiful. Like me, beautiful. Charot. Balik kayo. Sige, buhat ni mo, bata. Sige, buhat ni mo. Basta? Vulkan? Pila edad ni mo? Pila edad ni mo? Tanawa sa dress camera. Tanawa sa dress camera ba? Pila edad ni mo? Ha? Huwag ka kabal. So, ayan mga kainday, nagbuhat siya og bangag-bangag. Ayan. Nung unang panahon mga kainday, nung bata pa kasi ako, ganito ako kabata mga kainday, naglalaro kami ng ganyan, pag naliligo kami sa dagat. So, ayan mga kainday. Ayan na ang dagat. Managat. Managat mga kainday. Nakatan niyo. So, ayan mga kainday, naalam mo silingan na abot dari nangaligo ko sa dagat. Sige. O, ikaw na po, Koy. Kang bayot, ikabalo. Hara, Jill. Ha? Mga bala. Ay ba si Gonggong? Wala kini umali mo yun dyan. Bini na po. Ay, kamay na may vlog! Ay! So, ayan mga kainday, tapos na kaming maligo ng dagat. Kasama ko yung pamangkin kong isa. Kasi yung isa, nagpaiwan doon sa kapatid niya. So, ayan mga kainday, tapos na po ako. Uuwi na kami. And,
Mga kainday, don't forget to subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the notification bell at para naman po mo-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko for my YouTube channel. And mega shoutout po kang Ate Evelyn Rabella, Kuya Edin, at saka Eileen Bisdak. Mega shoutout po sa inyo. And this is Inday Rona. Ako'y magpapaalam na. Bye. God bless!